Tsaka itong ag-uploadan apo, nagadayo kayo itong magamin. Nabanunuga. Mamaling kayo mga umay dito yung apo. Oh, malamis, ang dali patok-tok yun sa pinalamis ti panawon. Damdama, agsisipong kayo, nagpapanatong kayo tong. May kintoy. Nagadayo kayo kami nalalain, tas naman kang kantaan may. Dito yung latan na yung ibabalasan di kayo man. Hey, 1, 2, 3, 4. Sino ti at asawa na? Amin kayo. Sino ti single? Natalay ko. Si kayang kaul. At asawa matay. At asawa matay. At asawa yun tay. At asawa yun tay. Damadam nga, di ka mga estudyantay. Madam ko na nakitay. Mang kayo taraw. Ang mga katarungan tay. Sige nga tay. Sige nga tay. Nabayagan, madam. Kasla mo, kastas niya ilang tagal eh. Kasla na barangay tanong dito eh. Pag nakapag na. Nya ti paboritong maluto ti tarungan tay. Ba't lagi niya madam? Balang kanya. Sika ngayon tay. Intuno. Ay, nahilig natin tinangisay. Sika ngayon tay. Prito ha, nahilig ka tinagalays. Sika ngayon tay. Buritibod. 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 May buritibod, mabalay. Mabalay? Ay, datarong na. Sika ngayon tay, tanong nga umapal ka kararwam. Pakbag. Pak na pak. Pak na pak. Oh, nagpipintas na kita yung pagkalasan tayo dito. Inya nga klase tikang kaninyo nga tarong natangkenan at poros. Pitating na pir kayo. Sa balik sa among nga tarong tikang kaninyo. Na natangkenan kag poros. Pangrugyan nyo lang ka no. Sorry ko. Kukurimas kayo. Makikurimas sa among kuma. Ito ay alam na busy kayo sa kasayt lang nyo dyan. Diyan lang ay. Nagtajubutin mo na eh. Ay, di ba na? Dati bagad. Ang mga kayo tarungan tay. Tay. Ang mga kataraw. Yang tarong tigang kanaw. Gurika. Datakan. Gurika. Eket ko ating abakal. Gal. Natangkal. Natangkan pa eh. Natangkal ka na jikang kanan nga kataraw. Una natatay, di nga basa. Jikang kanan nakanunga man eh, madi kanunga na basa. Wow, di ko na nakinyat tatay. Alam jikang kanan matarong natangkal. Nakulay na. Nangisip ka raw. Ayun na. Eh. Dahil dyan, nabiyaw. Basta yellow. Okay. Okay. Nakaduda dito. Ayun na, natuilat na pilang. Tal. Dilawan na to, dilawan. Kailangan niya. George! Kami doon, George! Mga katarong, George! Mga tarong? Madali kaya? Sosyal, mayaman ka. Tartaraw. Ano kaya? Tingnan ng tahong. Kamuti! Kaya na mga buntot. Hindi ka magdabuntot. Sa akin mo na nagpuwawal. Nasa distanding si Kalak to yun. Tarayenta ka raw. Na, mabutang na kinisulay. Kaya ka di Jamie. Ay, kaka. Ay, malamnamin kayo. Manatakungkunan yan. Kungkunan niya. Natanel. Ang mga aputan. Natimbukol. Na, Natimbukol. nangyari ko dati nga lakay, di ba isang mataraw, Nya. natangkenan. Ni medyo tayo kigus na muta. Kulataw. Hindi niya kinalato. Hanggang nga mga titarong awan ti paboritong maluto di taraw. Wala, hanggang sa lamagi, tarong. Pugi-pugi.
Pugi-pugi, mamang kapugi-pugi pung chow. Sika ngay mamang katipugi, pugi. Ha? Pugi. Uy, Sama. pugi betul. Uji-uji ba? Kaya nalito yan. Kaya nalito ko. Dahil, ako kayo tubig. Apa ya? Mangluluko na kita. Yang ay mo. Lakay tiket ko. Kay. Siyak ng loko. Ito ay latan di babakutan. Ah! Ah, agorita. Like. Madina ka pupukawan ah. Si kaya na. Nya. No, No. makaruraw. Nanagam mo bes. Oh, sa libur na yaw. Na! Naku lang! Madina po ka pukawan ah. Nanagan mo ka. Ano ko lang Burtado mo ah. Ano to ni burtado? Hintay 4. Nya paborito nga luto ni tarong nga nya. Nya paborito nga luto nga tarong ni burtado. Ay, tinartaruhan. Nya nga luto. Tinartaruhan bro. Tinartarungan niya. Ilan bungkus na ba? Ah, linambaw. Wow, wala. Kasama lang makarugod mo. Ay naku, binabaybayan tayo ito yung apo. Ti kusina di mo lang pinakpakanan. Nakut-kutong ka ng kal. Gagawin kantan tayo nalaragay kanta. Ako na ang kal, nagpapakatawak ang kal. Tayo suti kaya da di tao. Yak to pag katawa. Ada ang kalagkatawang kal. Relax ka lang, no di kag katawa. Okay lang. Niyang kal. Kaya banda kayo may kanta kayo. Why nangkal, nang napanak mo dito ay nagpapakatawa. Ah, anak mo kagkutungtungon. Uy, mami. Lang mo si kalang pagka. Awan. Ah, binteng! Oh, mag-ipuy-puy ka lang. Pwede gamin ka reklamo ka nga reklamo. Kabayinan na kung dila kayo. Hawaan, apak ka. Ay, sige, kanta ako. Oh, di gunggo na. Pwede gamin, binti-bintingan na. Basta, basta! Huwag tawa kayo gamin. Animal ka nga lakay. Kung ano palsitan na ko. Nandiyan chokos ko, biro ka. Na, mabuta nga ka daw, binarsa ka na. Sabi na ko, uyong ka. Makansulay. Makalprenta ka. Love you. Kasi nga talaga tibiyag. At dadagit ilalakay gamin nga nasukir. Sige, ikaw. Pagpapilas kayang ibabalik. Ay taro, ako gusto din. Basta tarong, al-alo no sundin. Anyaman, bigasin na, isang mulmo. Mulmo. Isang mul ko nga. Halang isang sa mul tinarong, pong charo. Agang amala lang. Bigay ko ay lambok. Inlambong ang kal, nagimas na, amo matangkal na inlambong nga taraw. Inlambong mo datakat inlambaw. Isubong nga ilwam, isubong nga ilwam. Ilwam, okay lang tulakak. Among data nga tarong angkal, iso nga agtubong. Taga may mapanamin nga danong di jay tay lambong mo garon. Kaya siguro ang kantay, ang mangkay ti brown nga tarong, di ba? Nagpugsay. Nagpugsay. Oo. Pagkataon, nagpugsay. Tanong na. Si kaya nga antay, ang mga kay brown nga taraw. Papiling ka mo. Ang garaw. Nagpapaisaw. Ang isay. Si kaya nga. Tunay. Ah, tunay na taraw. Ay, atitigan ko. Basta yellow. Yaman ka salama lang flormat na nabato mo. Nagagawa ba ibadong flormat pa ibang? Na? Ay, nga ka na mga 35. Nagulong ni Suling niya, jujo kong nalakalin. Sige. Titarong na vitamina. Nagimas, nagimas, nagimas.
Di kanta ni... Begitu yung mga magpagumag, kinkinud, alam ta na bayagan nga na kinudan na. Bartag-bartagan na pa yung nilakay ko kami tirabi, di na may show. Nag-iimas, aming kabok-bok na, basta tarong ka na sustansya. Tayo tarong nga na musik, di na nga na, itarong ka na. Nay, kubig mo, tamalamisan. Kubig! Kubig mo. Malamisan na nagtutok. Nagmayot tabok mo ng kas nabok nagtanggad. Kaya malang na. Nabuto nga lang, di nga lakay. Kung ano mang dano gawin. Damo karkaray mo si Ron ko. Kung ano ang mouse. Karito mag-count. Ang kaon, joke ka lang, joke kong kailangan. Tatlo mayat itibiyag kaysa ang buy-buya kayo lang kang kanta di Jai, dalawa makatugtuglag kayo. Ha? Kamay na Jai na basit na angaw-angaw. Nabatang taba ka nung juwit yung ano niya. Sige ka, juwit pa. Uray 3 with 5. Uray 4 with 5 no kaya mau. Uray lightweight no kaya mau. Ay babaw. Ha? Sino di babaw? Mana katumpungan. Katumpungan ka lang! Katumpungan man ti uyawal. Wait, kung ko lang di live buhay tao. Sino kinsulan di babaw? Kinsulan ka lang. Hindi na kayo na nasungit. Oy, babaw! Sika ka, nakakalihalit ka. May nababoy kasulun nyo, di kayo mga nalumag. Nga dyan, Carl. Ang nakasipaton na, nakabidyo ka. Kuray ka, mabuto nga, delikado. Naku na. Agkantatan. Makakantantakan. Sige, gore lang. Palpasan lang na to. Ita makatugtugawa mo tao. Kasi isbuwa mo tang ka. Baboy mo kayong kasulun nyo. Nakaring-ringgor kayo. Baboy mo. Bawal yung bagak suda ng ibaga aking bagak live bait ko kaya natawaan dala. Ang problema na. Wen uncle, di ba li talo ti ita mo. Gang. Ya damo gang tao diyan. Di ka pa, di ka pa. Ara di sa di sumana halakat tay. Bagang mo kini Joy. Ay, mama. Makatay mama tay pakilala ka kini Pong Chow. Makan. Magang. Magang. Tan. Kita ka diyan. Dundunan ta amin. Wow. Bari. Kayo. Ay, sumapat si ka. Ha? Patingin. Yanakan mo. Shopli. Sinaw. Ang aliyong. Siya Lola Likikiteya. Kaya ka. Pagmakatirong. Ganda nagpantay. Yanakan ka na. Pinatubungan ulo. Na! Wala. Pinatubungan mo na siya. Di ba na nga nakakaanta ni Taro? Jai. Aking Taro. Nick. Ang pagkakal kayo sa abot doon. Ngayon na lang. Ala, itiit. Ha? Itiit. Samali naman ang taon, may katuyaw. Ako ba kayo ni ko kay Rio. O kasi ano bang pagtil ko? Magpagtil man na dyan. Mga away lang ni Rio ko dati ka man. Ang video. Nag-umig ka mo nanay. Tarong itibigan, tarong itibigan, tarong itibigan, ay lagi masabyan. Tarong timanuot, tarong timarmangot, tarong akalayo lahi na makauma. Lagi mas tinarong, uray tarong makantanayon. Tarong ang tinutang, tarong ang pinagpet, lagi mas nakalaga. Tarong itibigan, tarong itialdam, tarong tirabi ay naging masabihan.
so much. Ayan, Uncle, may kantata